Hello mga kaimbento, good morning, good morning, good morning, good morning. Ngayong umagang ito ay magluluto tayo ng salmon. Tinik ng salmon na sinabawan. O oh, ba? Diba? Kakaiba. Ngayon, ito ang ating mga ingredients. Ihanda nyo na ang inyong listahan. Magpiprito muna tayo ng ating tinik ng salmon. O ba? Diba? Puro tinik yan. Nilagyan ko lang siya ng salt and pepper bago ko siya ipinirito. Then, ayan na. Ganyan na karami ang ating naprito. Kalahating kilo siguro yan, mga kaimbento. Hindi ko na natimbang. Then, sa isang pan, maglagay tayo ng sapat lang na oil para maigisa natin ang ating bawang at sibuyas ko na ang sibuyas. Medium size lang yan. Isang piraso lang. Then, pag nag na ang ating sibuyas, isunod na natin ang ating bawang. Bali, yung bawang natin is 3 cloves ng garlic lang mga kaimbento. Minins ko lang. Then, sutay-sutay lang natin hanggang lumabas ang aroma ng bawang at sibuyas. Bago natin isusunod ang ating kamatis. Ang kamatis naman ay dalawang piraso lang mga kaimbento. Yung hinog na kamatis na para madali natin siyang lutuin at madali natin siyang madudurog. Ay, kasi mas masarap at mas sa pag dinudurog ang kamatis Then, pagluto na ang ating kamatis, ilalagay na natin ang ating cauliflower. Bali, yung cauliflower na yan is 1 cup lang mga kaimbento. Malagyan lang natin ng gulay ang ating gagawing ulam ngayon. Then, lagyan din natin siya ng salt and pepper. Bali, ang salt and pepper ay depende na sa inyong panlasa. And, nilagyan ko rin siya ng kaunting chili flakes and 2 cups ng ating water. Ang chili flakes kasi ay alam nyo na, di ba? Mahilig ang lolo nyo at lola nyo sa maanghang. Then, Then, nilagyan ko rin siya ng kalahating piraso ng pork cubes. Then, inilagay ko na ang ating pinirito na tinik ng salmon. O, oh, ba? Diba? Ikalat natin ang tinik ng salmon na naiprito na para lumasa siya sa ating sabaw. Then, nilagyan ko rin siya ng isang pirasong itlog. Bali, binati ko muna ang itlog bago natin ito ilagay. Makakadagdag yan sa lasa ng ating gagawing ulam ngayon. And, makakadagdag din yan sa dami ng ating ulam. Then, pag kumulo-kulo na at naluto na yung itlog, lagyan na natin ng pechay. Pechay bagay yan, mga kaimbento. Kahit anong gulay na meron kayo, yun ang ilagay nyo. Pwede naman. Bali, ang pechay bagyo na yan is dalawang tasa lang, mga kaimbento pa naman, may isda ka na, may gulay ka pa, o oh, ba diba, partner? Then, ang ating mga gulay is, isiksiksiksik lang natin sa ilalim ng mga isda. Dahil alam nyo naman ang mga pechay bagyo is, madali lang maluto mga kaimbento. Ay, ang bango, so yummy. Sa mga hindi pa po nakakapag-follow, please follow, like, and share. Love you!